IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Saan pa'y unay anabara? Dayta ti kinuna ni Engineer Cynthia Iglesia, ti DOST Pag-asa Lawag, pakasagnan iti didara, iti El Nino iti Pagilian. Kuna ti Engineer, amabalbalin ang mapasaran tayo ti El Nino, iti katengaan ti Mayo ken Hunyo ken iti agdama, ti kangatuan pahilaing ni record da, ket 33 degrees Celsius. Hindi pa, no? Okay naman yung weather natin. Wala tayong weather system sa ngayon na region of high pressure area. So, maganda yung ating weather at walang masyadong kaulapan. Pero, expected na rin natin na magsisimula na, mag-March na. So, magsisimula na naman yung pagkaroon natin ng mga thunderstorm clouds dyan sa eastern part ng ating probinsya. Imbatad ti engineer at tinabara pa niyempo ket gapo kadagiti umobrayan dagiti tattao akas iti panagpupuor. Wala yung aming caution or extreme caution sa 11 hanggang alas 3 ng hapon. So, doon namin na-measure yung medyo nagbabanta yung ating temperatura. Yes po. And yung open burning po ba, tawag niyo pagsusunog po ng like sa kapanagan po, nakaka-affect po ba yun sa temperatura po? Oo, yun yung ating dapat iwasan. No, may batas doon, bawal yung open burning. Hindi pa rin, nung nakaraan nagpunta kami sa eastern part, nandun pa rin yung nagsusunog ng mga dayami at saka yung mga, minsan yung sa mais. Madami na kasing paalala na ginagawa ang ating probinsya doon. Namigay na din sila ng shredder para madali lang din maisama doon sa pag-araro yung mga yun sa paghanda sa araw ng pagtatanim. Kaya lang gusto nilang lagi nagmamadali. So, mas konti ang trabaho pag sinunog, pero malaking epekto nun sa global warming. At dun din sa pag-init ng kapaligiran natin. So, pag ang hangin natin ay nanggagaling dyan sa east, mas mataas ang nami-measure naming temperature. So, nung nakaraan na medyo mabuti na lang, mahina yung hangin at madali siyang nagre-reverse dito sa west. Dahil dun sa ating sea breeze. So, yun yung dahilan kung bakit hindi pa naman tayo nakaka-measure ng ganun kainit. Kabayatan na imbasing ket engineer itinapalao sa panagan-anad kang runaan na ket napudot kan imbatad na akan na latang uminom iti danom ken agbado tinapresko. Para iti IFM News, itinaga ni Idol Rafa Taris Fontanilla, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.